Meanwhile. Asa yung lead dito yung ano? Okay na? Magtanong ka muna kung may ano ba, may mag-o-object ba. Run. May tumunog. Na-record nyo ba yun? Na-record nyo ba yun? Bubugbugin ko yan. No! God, please, no! May pinaka-screen record ka ba? Hindi. Dapat nag-screen record ka! Putsa na yan. Tara na. Moment ko yun eh. Moment namin eh. Teka. Asan yung ano dito? Teka. Wala akong lead. Wow! Sarap tong barila niyan, ha? Yes, father. Ikaw respeto. Kahirap at ginhawa. That was part. Yes, father. Yes, I do. Yes, I do. Ikaw hindi ka marunong hindi ka marunong sumagot eh. Talaga. Ganyan ka sa kasal natin talagang, yes, father, okay ka talaga eh, no? Ayusin natin. Bilang ka, Bia. I do po. O, tayo. Ba't ang excited nito? Teka lang. Wow! Tayo! Baliw! Tayo! Baliw! Tayo.